Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon pong hapong ito ay mag-prito po ako ng isda. Dahil mayroon po akong gustong i-shout out pagkatapos ko pong maprito itong isdang to. Yan na po. Nilagyan ko na po yan ng asin, tapos calamansi juice, at saka paminta. Ngayon po ay ipiprito ko na po. Ngayon po ay naglagay na po ako ng mantika sa kawali. Tapos paiinitin ko lang po. Pero mainit na po yata yan kasi kanina pa yan. Ngayon ay ipiprito ko na po yung isda. Yan po. Tapos hihintayin ko lang siyang mag golden brown doon sa likod. Tsaka ko siya babaliktarin. Ngayon po ay babaliktarin ko po. Iikotin ko po yung kabila. Kasi medyo luto na siya. Ayan, baka masunog. Aray ko po. Ayan. Ngayon po, habang hinihintay po natin na maluto yung pritong isda, ay isa shoutout ko po muna itong si Sis Myla Rebolado. Panoorin nyo po ang kanyang mga video. Napakaganda po at may pag-giveaway din siya. Minsan po ay nagla-live din po siya. Sana po ay suportahan po ninyo si Sis Myla Rebolado. Ayan na po. Ang next po na isa shoutout ko ay si Yeli Bitawatan. Ayan na po siya mga mamamayang. Sana po ay suportahan nyo siya at sana i-subscribe nyo rin ang kanyang channel, panoorin ang kanyang mga video at matutuwa po kayo. Ang susunod ko po na i-shoutout ay si Sis Salina Pins. Ayan po, sana po ay suportahan nyo ang kanyang channel, sana mapanood nyo po ang kanyang mga video. Marami na po siyang lugar na napasyalan, sana i-subscribe nyo po siya. Maraming salamat po. At ang pang-apat ko po na isa shoutout ay si Lintik. Yan. Sis Lintik. Ayan na po. Sana po ay panoorin nyo ang kanyang mga video kasi napakagaling po niyang mag-drawing or mag-sketch. Sobrang galing po niya at maganda rin po ang kanyang boses. Sana po ay mabisita nyo rin ang kanyang channel ni Lintik. Yan. Napakagandang bata po ito, si Sis Lintik. At ang panglima ko po na isa shoutout ay si Pachuka. Sana po ay ma-subscribe nyo ang kanyang channel dahil magbibigay siya ng giveaway kapag nakaabot na ng 1K ang kanyang subscribers. Ayan na po si Pachuka na gwapo. Yan, napakatalented po ng batang ito, si Pachuka. Sana ay panoorin nyo ang kanyang mga video. At ang pang-anim po na isa-shoutout ko ay si Good morning mga kababayan, si Sintodio. Ayan na po. Mga games po ang kanyang mga vlogs, yan. Mga games po siya. Sana po ay
mapanood nyo ang kanyang mga videos at mai-subscribe nyo siya. Maraming salamat po mga mamamayang. Ang next ko po na isa-shoutout ay si John Libs. Sana po ay panoorin nyo ang kanyang mga video. Sana suportahan po natin siya. Ayan na, napakabait po nitong si John Libs. At ito na po ang last na isa-shoutout ko, si Sam.vlog. Yo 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 yo, what's up mga tikoy? Woo! Ayan na po, paabutin po natin ng 10K ang kanyang subscribers dahil magbibigay po siya ng parapol or money na pag-giveaway kapag umabot ng 10K ang kanyang subscribers. Ayan na po mga mamamayang, lahat ng aking shoutout ngayong araw na to. Sana po ay puntahan nyo na kaagad ang kanilang mga channel at masuportahan po natin sila. Ngayon po mga mamamayang ay luto na ang ating isda. Hahanguin ko lang po ito sa kawali at ilagay sa plato. Ayan na po mga mamamayang ang aking pritong isda. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking pag-shoutout sa inyo. Kung sino man po ang gusto pang magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa baba ng video ko. Ayan na po, sana ay mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa panunood nyo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!